Hello mga kamamshis and mga guys dyan. May hinihanda po akong video ngayon. And tuturuan ko po kayo ng mga basic words and basic common greetings po ng Kapampangan. Hello! Mga kamamshis! Ito po, may kasama po ako ngayon. May bisita po sa channel ko. Si Lynette po, ang aking sister. Meron din po itong YouTube account. Anong yung YouTube account mo? Lynette Quizon. Lynette Quizon. Pa-subscribe na rin po kahit wala pa siyang video. So, nandito po tayo ngayong hapon para po magturo po kami ng basic Kapampangan words. Heto na po yung mga ituturo po namin. Para po, if ever po na mapadpad po kayo sa Pampanga, meron na po kayong konting alam na mga words, diba? Kahit, kumare, sasakay ka lang ng sasabihin nila, mga tana, mga ganun ba? Alam nyo na, may idea na kayo, ibig sabihin, kain na tayo. Ibig sabihin po nila. So, some basic words po na ituturo namin. 10 lang po ito para mas madali po ninyo matandaan. If you like this video po, kung may gusto pa po kayo, comment down below po and pa-subscribe na rin po. So, number 1 po na basic words po natin na ituturo is here or dito. Ibig sabihin po sa Kapampangan is Kenny. Sample. Example po. Montana. Kenny! Sasabihin mo. Kenny. Ganun po, mostly po lang Kapampangan. Kenny! Sasabihin nila. Number 2 naman po is there or doon. Sa Kapampangan po, keta. Sample. Keta. Ganun po. Next naman po natin is yes or oo. In Kapampangan is Awa. kung may yes po tayo, meron din naman po tayong no or hindi. In Kapampangan words is Ali. number 5 po nating words is delicious or masarap. In Kapampangan, Manyaman. ito po, madalas pong sinasabi po ito sa mga babae. Kung lalaki po kayo na may nililigawan po kayo na Kapampangan, ito po, pretty or maganda, in Kapampangan is Malagu. syempre po, kung may maganda, may pangit din po. Yung ugly or pangit, in Kapampangan, Matsura. ang number 7 po natin is cold or malamig. In Kapampangan words, Marimla. so, kung may po tayo, malamig, meron din po tayong mainit. Gaya po ngayon, mainit ang panahon. Hot. In Kapampangan words is Mapali. ang ating number 10 naman po is big or malaki. In Kapampangan words, Madagul. so, yun na po yung mga 10 basic words po na itinuro po namin. Ngayon po, pupunta naman po tayo sa 5 common greetings naman po ng mga Kapampangan po. So guys, ulit, tapos na po tayo sa 10 basic words po ng ginagamit po ng mga
So, ngayon naman po, kung gusto nyo naman pong matuto ng common greetings naman po namin. So, start po tayo sa good morning or magandang umaga. Sa Kapampangan po is Maya paaba or maya paaba po. good afternoon or magandang hapon. In Kapampangan, Maya agat panapon. Maya agat manapon po. good evening or magandang gabi. In Kapampangan, Maya abeni. Maya abeni po. I love you or mahal kita. In Kapampangan, Kaluguranda ka. Kaluguranda ka. thanks a lot or maraming salamat. In Kapampangan, Dakala salamat. Dakala salamat po. so yun na po yung mga 10 basic words, 5 common greetings. And may dadagdag po kami ng isa. Mostly po kasi ito po yung pag sinabi mo po Kapampangan, sabihan na po agad. Sasabihin ng mga yung mga friend namin na nasa Maynila o sa ibang lugar. May Kenny! May Kenny! May Kenny! Sasabihin nila, sabihin lang po namin kung ano po yung meaning po talaga ng May Kenny. Ibig sabihin po, yung May Kenny, go here or halika dito. Halika dito. May Kenny. Yun po yung ibig kong sabihin May Kenny. talaga. Kenny ka. Yes po. Kita. So, if you, sana po may mga natutunan po kayo kahit mga basic greetings and basic words lang po ng Kapampangan. And kami po, pangalabuda po ibig sabihin po magaganda. Thank you for watching po, and kung gusto nyo pa po ng ibang mga Kapampangan words, comment down below po para po gawa po kami ulit. Subscribe na